Hi! So we arrived at Tennoji Station. Ayan. So pumunta tayo sa Nara Park today. Galing tayo ng Shinsaibashi Station. Metro Subway line yun. And then pupunta tayo ng Tennoji JR line. Kasi meron tayong JR pass. Ayan. Yes! So hanap-hanap ulit ng elevator. Here. So, para sa mga parents na may kasamang toddler, huwag kayong matakot na mag-travel kasi kailangan lang ng konting adjustment and konting hanap-hanap pero makakarating din kayo sa paroroonan nyo. Masaya mag-travel with your toddlers pero medyo struggle kasi may strollers pero kaya siya. Hanapin natin yung elevator kasi paakyat yung JR line. Ayan, so tayo natin sundan yung mga bumps dito sa Singapore kasi kapag sinundan mo yung bus, makakarating ka ng elevator. Pero dito, minsan hit or miss. Pero this one, dito tayo sa elevator. Ayan. JR line, Tennoji. Ayan. Are you excited to see deers? Ayan, so usually nahanap namin yung mga You Are Here. And galing tayo ng subway Tennoji line. And nandito rin siya sa area kung saan tayo sasakay ng JR line papuntang Nara. Ayan, so sa platform 16 tayo sasakay papuntang Nara. So nandito tayo currently sa Tennoji. Ayan, so 1 hour yung travel. Ayan. Nahanap pa rin namin yung elevator papuntang platform 16. Ayun, nakalagay doon. Pupunta ng Nara na may kasamang bata. Ayan. Elevator papuntang 11 to 18. Ayan. Nusundan namin yung bump line. Yan si Marky. Ayan, may sign din. So, hindi lahat ng station may ganyan na sign. Especially yung mga maliliit. I think ito yung sa pinakamagagandang feature ng mga Japan MRT trains, no? Daming vending machine ng mga kape. So, kapag winter, mainit yung lalabas doon. So, pwede mo siyang gawing hand warmer. Ayan. Naglalakad ba din kami? Papuntang elevator. So, isa sa mga napansin namin is hindi siya parang kasing well-designed in a sense ng mga MRT trains ng Singapore kung saan lahat ng mga elevators ay naka-position strategically. Pagbaba mo ng platform, makikita mo siya agad, ma-identify mo agad na yun yung elevator, and pagbaba mo, usually kapag magta-transfer, meron yung nearby na elevator. Kanan 16. Ayan, so dito sa Tennoji JR line, meron isang hallway na magkakasama lahat ng mga elevators. So from Central Exit, naglakad ng 3 to 5 minutes para marating eto. So mukha kung galing ka ng East Entrance. Ayan. So lapit siya doon. Nakakita kami ng platform 16. Tada! Ayan. So platform 15 and 16, pagpunta nyo, dito tayo sa 16. Papuntang Nara line. Ayan, Yamatoji. So ito na yung train natin papuntang Nara.
Ayan, oo. Makikita nyo nakalagay naman dyan, Nara. So, ang rule dito sa pagsakay, huwag magpanic, huwag magmadali. And chill lang. So, ayan, sasakay na kami. Ayan. Ayan. Daddy, gusto mo dito? Ayan, so may mga upuan dito. Pwede nyo siyang kunin. Ayan. So, Mom and Daddy came dito. para makita ni Mori yung ride papuntang Nara. So, yung actual ride, yung travel ay 30 minutes. Pero if magagaling kayo ng Shinsaibashi, it's about an hour. So, maglilipat ka pa ng from Mido, Soji. So, doon kami nagsistay papunta dito. Wow! Ayan, so we arrived at Nara Station. Ayan, at katulad na sundan natin yung elevator, pero actually nandito lang siya. Ayan. Oops. Ano gusto mo magkape? Sabaw ba to? Nirayon? Wala ko tong katsu. Meron silang mga sabaw ng something. Ito si Costa. Ito, Liz. Sobrang intense to. Ito ay soup na may clams. Ay, maliliit na shells. Ito ay parang miso soup. Ayan. So, paglabas nyo ng Central Exit, kailangan natin mag-exit ng East Gate para sumakay ng bus papuntang Nara Park. Ayan. So, yung elevator from exit, kailangan mo lang mag-turn left. Ayan. So, yan yun. Papuntang elevator. And that's the exit. So, saan? Where? Gusto mo maghanap tayo ng kape sila? I think baka meron din sa baba. Ayan. So, pumunta na kami ng elevator. Ayan. So, east exit, east gate. Ayan. Kailangan hanapin yung east gate. Ito meron din siyang braille. Very accessible din siya. Ayan. Ayan. Okay, east gate. So, pag ilabas ng east gate, nakalagay yung instruction dito. Ganyan. Ngayon, kailangan natin hanapin yung bus top papuntang Nara. So, iba na feels ng Nara compared sa Osaka and Kyoto. Ayan. So, pause ko muna yung video kasi papasok mo na may magbabayad at magtutupi ng stroller. Ayan, yellow bus. Yay! So, nakasakay na kami ng bus. And we're on our way to Nara Park. Mabilis lang yung ride. 9 minutes lang. So, for the parents, yan lang siya. Nandito sa gilid. And kami nakaupo sa gilid. So, stroller friendly. Nandun lang sa gitna ng bus. Kaya hindi siya nakaharap. Okay, so next video will be sa Nara Park na. Ayan, so ito yung N7 bus stop. Ito yung N7 bus stop. Nakababa na kami dito from JR Nara. So, naglalakad kami papunta dun sa may area ng Todaiji Temple. Ayun, so doon kami nagtambay and pasyal din before.
So, ulitin ka lang from JR Line, JR Nara Line, punta kayo ng Eastgate exit, and then yung elevator, especially for mga parents, and then punta kayo dun sa may Westgate, and platform 2, dun yung sakayan papuntang Nara. Ayan, and baba kayo ng N7, tapos bababa niya kayo doon sa may Todaiji Temple na stop, tapos walk lang kayo pabalik. And ayan, so hi, ayan siya. Yay, yung first sighting ng deers. Ayan, and we're walking. Nag-expect kami ng snow today, pero mukhang walang snow. Ayan, hintay tayo saglit. And yes, strawberry daifuku ang tayo bumili. Ayan, and since nasa labas na tayo, pwede na walang mask. Uy, cute yun ah. Cute ang bus. Okay, let's go. Ayan. So, green man. Punta tayo doon. Thank you. Ayan, so hanap muna tayo ng bilihan ng mga biskuit ng yes, mamaya bababay ka, bili muna tayo ng biscuit. Ayan, so hanap muna tayo ng bilihan ng biskuit para makapagpakain si Mori. Ayun, yung biscuit station. Ayan, you say hi, you say hi. Ayan, sige daddy. Ayan, so dati 150 lang to. Ayan, ngayon 200 na siya. So, arigatou gozaimasu. Arigato. Ay. Ayan, so akat muna tayo dito. Sa may bandang gitna. Ayan. Punta tayo dun sa may center ng park. Papuntan to Daiji. Temple. Ayan. So meron din mga ganito. Kalasa, hindi kayo mag-renta. Ayan, tumatanggap sila ng mga cashless payments. Gusto nyo itakbo kayo ng mga kuya dyan. Hindi ko lang kung saan siya tatakbo, pero mga bagets naman sila. So, ayan. Ayan, so mag-station kami sa isang area na pwedeng bumaba si Mori and mag-run kasi it's safe naman dito. So, maybe we can park dito sa by the tree. Ayan, tapos dito kami maghahanap ng papakainin ng mga deers. Ayan. Ayun, so medyo aggressive yung mga deers ngayon dito sa Nara. Hindi sila parang kasing patient few years ago. So medyo intense sila ngayon. Ayan, so ganyan sila. Minsan hindi na nga sila nakakapagbaw sa sobrang dami. Ayan. Hindi na namin na-videohan yung sarili namin kasi sinugod nila kami. So yung ibang tao na lang yung video natin. Ayan. Okay, love. May tumutunog na malapit. Wala akong pagkain, baby. No food. Bibili ka kay auntie? Papa, sorry. Okay. Sorry. You give this one. Sorry. You're welcome. Ay, chuchu. Okay. Love, look, like this. You give them like this. You're going to give the goat. Well, ina-atake na nila tayo lang. Later, baby, later, ha? We'll buy again later, baby, ha?
Yes, later. Okay. Sakay. Masakay na. Bumili ka ng ano, Get the biscuit. pita. Mom, get biscuit. Why this is for you? Ayan, sa lobat na yung pocket natin. Kaya naka-iPhone muna tayo. Napunta tayo dun sa Strawberry Daifuku. Punta na tayo ng Strawberry Daifuku. Bibilang muna natin si Mori ng Strawberry Daifuku. Which is basically strawberry na nasa loob ng mochi. So, yung mga one of the best to try dito. Bili muna tayo. So, meron siya ng custard cream, chocolate, tsaka matcha. Two chocolate and custard cream. Ayan na siya. So, ito yung custard cream. Fresh strawberries. Look, Momo. Daddy will hold for you. And then, one. Ay, dito tayo sa tabi, Daddy. Ano, may upuan. Ayan. So, nandun lang yan sa bungad ng N7 na bus stop. So, ang next, after natin kumain ng Strawberry Daifuku ay Cremea. Ayan, ito. Bumili kami na ito before. Sobrang sarap niya. Kaya, hindi naman ang presyo. Yep. Ayan. Strawberry, 500. Hot chocolate, 500. Vanilla. Ayan. So, may hot chocolate. Pero dahil dyan, mag-ice cream tayo. Yes, we're going to get an ice cream. And, one mixed. Hi. Mag-hi daw siya. Say hi. Say hi. Yan. So, favorite namin itong ice cream dito sa Nara. Hindi ko alam kung may ibang branches to sa Japan, but dito namin siya usually nakakain sa Nara. And, ayan. So, super sarap niya talaga. Sobrang, it's the best. Best ice cream. And, Mori approved. Marap. Wait, nalagyan natin ng ano. Hindi kumapon sa... So, ang kinuha namin ay yung number 3 and number 4. Parehong chocolate na cone. Masarap din yung ito. Nasa siyang lengua de gato actually. The best. Hindi pa namin na-try yung 5 to 8. Pero latte and ice cream, that's the best. Yan, sasakay kami ng bus ulit papunta ng JR Nara line to Tennoji. Tapos lilipat tayo dun sa Tennoji papuntang Umeda. Which is under dun sa Mido Suji line. See you sa Umeda! Bye-bye!